Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon, dadaanan natin ang mga memes sa Pilipinas. So alam nyo na, diba? Alam nyo na gagawin nyo. Kung pwedeng sulot, pwedeng sukot. So shoutout nga pala kay Mama Let na binigyan ako ng jacket. Siya aking Kuya Will ngayong mga episode na to. Salamat po, Mama Let. Pag tayo ay natuwa, ilalagay natin to sa sulot. Pag tayo ay nag-cringe o para sumakay na natin kalamnan, ito ay sukot. So simulan na natin. Hindi ko na ito nalagay sa balitangin ha. So balitangin na lang, diba? Maliit lang to. So bigyan natin ako ng konteksto. Sulot na to, okay? Alejandro. Kamakailan ako si Doggy ay nag-upload sa kanyang Facebook page ng galing sa One Piece Stampede, yung movie na nag-air ngayon sa mga sinehan. At syempre, ayon sa RA 188 Anti-Camcording Law of 2010, bawal yun. Ang hirap lang kasi dito, kaya lumala lang siya. Kasi dinepensahan pa niya ang kanya mga aksyon. Sinabi niya na gusto lang niya mag-promote, gusto lang niya maglagay ng hype, pero One Piece yan. Kasi sa mga longest running na mga titulo sa anime, sa manga, at sigurado ko ang Toei Animation ay hindi na kailangan ng promotion mo. Ako si Doggy. So isa to malaki pagkakamali niya. At ngayon naman, dinilit na niya yung post niyang yun. Kaso nga lang, dinepensa niya at nagalit. Nagkaroon sila ng mga resibo. Di ba pag nanonood ka ng sine, may ang dami-daming mga ads. Di ba tumatakbo pa si Kalbo na may magandang abs. Si Dunkin Donuts, pangalan niya, Derek Ramsey. Di ba tumatakbo siya, hinahabol niya na may mga kamatis na nahulog na bawal sa sinihan mag-video. Kahit sa paanong paraan mo pa to gusto, kung ano mang purpose mo, what not, bawal yun. Kasi by that same logic, pwede magkunyari yung mga talagang sindikato na trip lang, gusto ko lang i-share sa mga friends. Diba? Hindi siya magandang logic. Diba? Ito yung kanya mismo in-upload. Diba? So nakita to niyang isang galing sa Toei. Nung nakita ni Miss Mariela. At dumating na rin sa Odex Philippines. Kung sa mga di nakakaalam, ang Odex Philippines ay isa sa mga main distributor dito sa Pinas ng mga movies. At ang pinakamasakit dito, pag nagkaroon tayo ng ganitong klaseng reputasyon sa Pilipinas na yung mga Japanese companies at mga animation studios, pag nalaman nila na ganito tayo dito, hindi na nila i-air yung mga anime na pinakamamahal mga Konichiwa dito sa Pilipinas. Di ba? Paano na yung mga Makoto Shinkai? Paano na yung mga ibang pang mga movies? Kakatapos lang ng Weathering with You. Papanoorin mo ba yun sa maliit na screen? Animation pa lang, inuugatan na ako. Onting lumalabas na sa akin. So, yun yung ikinatatakot dito. Kasi pag ito, di ba, tulad na sinabi dito ni Odex, mababa na nga yung kinikita nila sa Asian audience. Kasi ang hirap i-build ng trust for the Japanese companies para ikalat yung kanilang mga merchandise, yung kanilang mga anime dito. Odex yung nagdi-distribute ng mga anime merch dito, events, pinaka mismong anime, yung mga movies. Pag ito nauulit, mahihirapan na silang parang nalandiin ang mga senpai natin sa Japan na dalhin dito sa Pilipinas. Maaaring masentensyahan si Doggy ng 750,000 pesos o ng 6 na taon na pagkakakulong. Hindi ko lang kung ilang dagat ang kailangan puntahan ni Doggy. Depende yon sa Toei Animation at SM Cinema kung itutuloy nila. Kaso, hindi ko alam yung fine print, parang ilang porsyento ba? Hindi ko alam yung details. Pero syempre sana hindi na siya makasuhan. It was an honest mistake. Pero hindi natin pwedeng pigilan ang batas, di ba? Mga unicha ng batas. Okay, mga senpai yan, mga Seito Kaicho yan. Siguro naman, meron mga abogado si Doggy at kung hindi man siya makulong, siguro magbabayad na lang yan. So, ayun, very good. Diba, nagkaroon tayo ng balitang inene, maliit lang. Ako na magsasabi sa Toei Animation, Gomenasai, galing sa mga Konichiwa ng Pilipinas, hindi namin sinasadya. Please, huwag mo tanggalin yung mga movie na anime dito sa Pilipinas. Parang awa nyo na. The Pirate King, diba, nagtuloy. Yan ang hirap pa nagkamali ka sa internet. Talaga imimim ka nila habang buhay. So, kinakabahan na din ako. Alam ko magkakamali rin ako. Ngayon pa lang, disclaimer na alam ko magkakamali ako sa future. Handa na ako sa mga memes na gagawin nyo. So, yan, sulot! From Asian guy, Monkey D. Ogi. Luffy after eating the gomu-gomu. Kurado naman may 750,000 si paring Doggy, kayo mag-alala. Ang Marco. Sana din natuto si Mr. Doggy sa kanyang pagkakamali. At ayan, magaling, very witty.
Arigatings gozaimasu konnichiwa Marco. Sulot! Lahat naman lalagay ko sa description ha. User pangalan. Yes, yan, isa pa yan, di ba? Nagsimula na ang polio sa Pilipinas. Magaling! Subarashi! Dono. Matagal lang walang polo sa mundo. I think 2010, 2012, isa-isa na siya nawala dahil sa vaccination. Pwede ba dahil nga sa mga political na mga connection, nadadawit yung kalusugan ng mga Pilipino kasi nalalagyan ng politika. Bakit? Go. From Chris Edits and Borderline Shitty Memes. Apollonary Robilia! Sugoy! Ba, namatay ako para dito. Higaw ba to? Apollonary Buti na lang walang dila. Sunod. From Mark Aljosh. Love ko magluto. I choose my seasonings. Depende sa lulutuin. Mas maraming tak-tak-tak. Mas maraming sarap. With Ajinomoto, sa bawat tak-tak-tak, labas ang linamnam sarap. Ibang kayamanan Para yan. sa linamnam sarap, Hindi yan hahanapin I ni choose Luffy. Ajinomoto. Always choose Ajinomoto. Di ba kapun yun? NANI? Nako, ito ulit interconnects. Japanese nga siya. The essence of taste. 味の本質 slow Yung internet natin dito sa Pinas. slow Ajinohonshitsu. Shit! Ajinohonshitsu. From Gaming Meet for Hopeless Filipino sa Antonino. Kami-sama! Gomenashai sa meme na to. Edwin. Kasumi no Kokyu. Siya yung laging parang sabaw no, sa Kimetsu no Yaiba. Demon Slayer at sa mga di alam yung reference. Hindi! Mga bayani. Nalungkot ang mga bayani sa kanilang mga nalaman. Sunod. Boku no Tulpo. Tama na, okay? Gagalit pa rin kami ni Tito Tulfo o G-san. Nag-aaway na, maalala ko na naman na hindi pa nila tinatanggal yung claim. Ano na, Tito Tulfo? Paano kasi aking opay, Tito Tulfo-san? Sino ba susunod dito? Ako natawag-tawag naman ng security? Tapos ikaw pa may sasabihin mo sa akin, 5 minutes lang yung tawag ko. Siya galit na galit. Kala ko ba? Anong pala mo kaalisin ako sa mga? Mabalis ka na. Sasabihin mo sa akin, 5 minuto? Bibigyan mo ako ng hilaw ng pagkain? Timali na kaya kita walang hiyara. Nani, ano nangyayari? Anong konteksto nito? Alis ka lang baka gusto ito magkakain sa init ng ulo ko. Wow! Nani, nakakatakot naman. Wala kang pakialam, sino ka ba ito ba nagpapakain sa akin? Ang kapal ng mukha ko, gwardiya ka lang dito. Ano nagpakalag ko sa'yo? Bakit? Sino ka ba? Parang ako nasa high school. Ano ba? Oh, ano? Oh, tingin mo! Nako! Sorry na. Sorry siya. Sorry na talaga, sorry na. Sorry na. Is it ako cute? Bitawan niyo ako. Sorry na. Gusukot na ako eh, pero... Masyado ka eh. Sorry na. Sorry na, pasensya na. Total concentration breathing! Mga konnichiwa. Lobas yung, yung inner zenitsu. Ini ating gwardya. Ayoko, nakakasir, ikaw mo nagpapakain sa akin. Gwardya siya dyan, trabaho niya yun. Di ba? Parang yung tulang laki Papa Dogs. Ang batas ay batas. Sumusunod na lahat yun sa batas, sa rules, sa regulation. So, lobas si Omaywa mo eh. Nung, napuno na siya eh. Napuno na si ate gwardya sa kanya eh. Wala kang pakialam, sino ka ba ito ba nagpapakain sa akin? Ang kapal ng mukha ko, gwardiya ka lang dito. 何お前はもう死んでいる。 Sorry na. Akala ko masusukot ako doon pero magandang ending, diba? Ito yung mga gusto kong final episode sa mga season finale na mga yung redemption arc. Sulot na muntika ng mas sukot. Sulod. Ano ginawa nyo kay Nezuko, mga konnichiwa? Kayo sukot! So sana yung sulot pero hindi kaya lang ang puso ko. Tanjiro, wag mo ito tignan. From Shane. Weathering with you best reference. Amen. Doing it! Napangiti ako pero nainis pa din ako. Pero sige na ba, effort na binasahan niya yung kanyang damit para sa kalokohan na to. Yan! Sukot ka kaya tayo lalong hindi papadalhan dito ng mga anime. Nanetorari na ang Japan at ayaw na nila. Nanakawan na naman sila. From MLBBM. Hey! Oh!
Weathering with you. 100% の晴れ女。雨、 Ame. 雨、 Ame. 雨。雨。 Ame. Oh, ito interconnects. Okay, Papa Doggy. Doggy o G-san. Bumalik na kay Tito Doggy, di ba? All interconnects into the Amazon. Nag-full circle. Ayoko na. Sulot! Ayoko na mag-comment, please. From Kai sa kayo. Parang comment ako, marami na mga keyboard warriors dyan. Basta, alam ko lang na sa totoo dito. Number 1 pa rin si Onodera at si Rem. At lahat ng mga blue ang buhok. Okay, wala akong comment dyan. Bahala kayong mag-away-away sa comment section. Walang kwenta ang opinion ko, tandaan nyo. Magkaroon kayo, alam ko meron kayong sariling faculty sa inyong utak. At may tiwala ako sa inyo. Ang mas importanteng tanong, nasaan ang puta ng sabaw? When you battle Brock Native Pokemon SP. Right, dead meme, di ba? Very witty. Doon ka sa sulot. Maraming salamat, Jenny Kim. Sulot, di ba? Nakalagay din. Nakalagay rin ba sa cabbage yung bangkay? At unlimited din ba yung kape dyan? Itadakimasu! Magugustuhan to ni Tito Travis o G-san, di ba? Tito na nga o G-san pa. This is the fabled adobong manak. Konnichiwa! From Dayan. Ano ba yan? Sira na yung cellphone ko, pero yung earphones ko ayos. Pag gusto mo, sa'yo na lang ako. Oy, Gogi. Ang sakit ng mata ko! Wala na akong makitang mas hihigit pa sa'yo! Nagiling. Nagiinom ka ba? Hindi hindi ko na kailangan ng alak sa'yo. Pura lakas ng tama ako! 本当にごめんね。 Ang matyan, ayoko na mag-aral. Nakakabaliw eh. Yung ngiti mo. Yung ngiti mo. Ginagawa mo. Good night. Ay! Nagulat ako! Nagulat ako sa laki ni Tiki! 忘れて。お願いだから。お願いだから泣かないで。 Kada 10 segundo meron silang copyrighted na music. So, hindi ko na to kaya ituloy. At hindi na rin kaya ng puso ko yung mga pinagsasabi nila. Okay? Sukot. Walang tatapat na sukot. Sinipsip nun yung enerhiya ko. Pinunod ko yung parang 4 na minuto ng puro copyrighted music at mga corny na hugot jokes. At hindi kinaya ng puso ko. Para ko yung mga MC pagkatapos yung may paglaban sa mga boss fight. Para ako rin yung PG kanina na dinurog ni Brock pagkatapos yung matake ng gas. Ito si IG yung parang last minute na kaibigan mo, natutulungan ka saglit para malaman. Para sa pagkakaibigan, diba? Kaya mo yan. Maraming salamat. Sulot. Paano ko napagod doon sa kanina? From the Black Squid, Philippine. Oh, si Kabli at Suka! Kung nasaktan naman ako ni Chiyawa kanina, ngayon natutuwa naman ang mga si Kabli at Suka dyan. At maganda na panapos from Alexo. Yeah, yan, literal. Dumaan ako sa impyerno doon sa pinanood ko kanina. Wag na. Okay, parang awa nyo na. So, tapos natin, sulot o sukot? Ano mas marami sa pinagdaanan natin? Naramdaman nyo ba ang sakit ng sukot? O nalasap nyo ba ang mga sulot? So, ito tayo like, share sa mga pirata yung friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Howlul Kun. Ouch. Kapagod maging Konnichiwa.